dito yung mga Hitachi. yung mga Hitachi. yung mga Hitachi. So, welcome back mga kabeshiwap. So, karon unsa tang adlaw karon? So karon unsa tang adlaw karon? Saturday. So, ang oras dere kay hapit na 5 minutes to 4. So, karon kay wala naman kayo migibuhat. Ipakita na ko ninyo kung unsay sulod sa amo ang fridge. Okay, sige. So, what's inside our fridge? It's so messy. So, anhita mag-atanin ni i-close ang isa. So, dito muna tayo. Magsisimula kung anong laman. So, ito, halo-halo. Ito, may chocolate dito. Then, ito is Laban Up. Tapos, doon may mani. Ito, yogurt. Tsaka Melody's Choice para sa tinapay. Ito, yogurt din to. So, ito siya, cooking cream, cheese, milk, egg, then fruits, dragon fruit, strawberry, butter. See, downstairs one. There's a dates there. Ito, chicken na minarinate ko. Kabibili lang kanina. Tapos minarinate ko. Tapos yun, yung mga dal para sa mga pagkain nila. Tapos, ito, dito. Dito may tomato. Ito, kalabasa to. At saka yun ay yung paksoy. Ito may palya. Tapos ito veg din to. Hindi ko na isa-isahin kung ano yan. At saka dito is yung mga yung mga powder na pangluto. Ito dito yung mga mani. Tapos ito is hipon na may baboy. Bagoong kung sa Tagalog. Tsaka ito sambal. May garlic paste dito para sa pagluluto. Tsaka ito rin chicken chili sauce galing Singapore. So ito dried fish. So nilagay lang namin sa fridge yan kasi nga pag nasa labas ang init kasi dito baka ma-spoil kaya nilalagay lang namin dito sa fridge. Tapos ito sa baba ketchup, there's this one. So yun. Tapos dito tayo sa kabila. Dito din na namin siya ina-arrange ng hindi siya na-organize ng masyado kasi nga dito namin nilalagay yung madali lang kukunin pag nagluluto siya. Kasi pag ilalagay namin sa kabilang ref tatakbo pa siya doon sa kabila. So dito, ito freezer to. So ice. Ito turon. Banana, lumpia na banana. Tapos ito ginawa ni Miss Hila. Ginawa to ng kasama ko. Ito nasa fall na ganito. Samosa, tapos lumpia, tapos curry puff, tapos ito atay ng manok, tapos yung ground na chicken, tapos ito chicken din to. Ito hindi lang sa Pilipinas may ganito. Hindi to ice cream. Ang nilagay dito is yung hipon, yung prawns. Nilagay namin dito. Galing kasi itong Pinas kasi nga nung umuwi ako ng Pinas, nagpadala si mama ng mga tuyo. Nilagay dito sa loob ng Selecta. Tapos yung isa doon, yun ay lamb. Tapos dito sa baba, eto may ice cream. Kabibili lang nila kanina. Bula. Tapos eto yung pansit na niluto ko ng isang araw hindi naubos, nilagay dito sa freezer para mabigay sa ni Michelle sa tagalinis ng bahay nila. Tapos yung isa doon, ito ice cream cake, hindi pa naubos. So ito prata galing Singapore. Tapos ito
spicy adobo. At dito sa baba, meron din. Ito vegetarian to. Veg na chicken, tapos hindi ko alam, parang bago ata ito. Siomai. Ito fishball. Veg na fishball, tapos green peas. Tapos ito, lumpia na ready-made. Binibili. Yan. Tapos dito tayo sa gilid. Ito ano to, breadcrumbs. Tapos may spring wrapper dito. May veg na mga pork. Tapos ito, ano to? Ay, parang yung para pag gumawa ka ng sushi, salmon. Tapos yun, wrapper. So, yun lang dito sa ref na to, sa fridge na to. Tapos punta tayo sa kabilang fridge. So, dito tayo sa kabilang fridge. Ito. So, dito, mga drinks. Ito, that's to. Tapos yun, lemon. Ito, drinks. May Sprite, Mountain Dew, Coca-Cola. Tapos drinks. Orange juice para sa mga workers ni Michela. And then, ito. Mint. So, meron din sa kabila. Maraming dates kasi ano na yun eh. Parang season nila sa mga dates dito. So, na-harvest na namin yan sa labas lang yan ng bahay. So, sa baba din meron pero walang laman. So, dito tayo sa freezer na to. Tingnan natin kung ano ang laman ng kung ano ang laman ng kahon na ito. See? So, lahat to vegetarian. Dito namin nilalagay yung mga veg nga, mga pagkain. Kasi doon yung mga nilalagay namin yung mga non-veg. So, dito. Ito. May ham. Ito. Vegetarian fish. You don't know? The liar is the fish fake. At yun, prata. Ito, chicken na veg. Tapos, itong isa is, ano to, veg na sausage. See? So, yun lang. Tara, punta tayo sa pang-apat na fridge. So, ito ang last na fridge na papakita natin. Walang laman. Ito yung mga, marami kaming kapitbahay dito, yung mga Hitachi. Yung mga Hitachi naming mga kapitbahay. Andito na. Papakita ko sa inyo kung ano ang laman ng walang laman sa freezer. Tapos dito, dates lang to dito sa kan. Tapos yung popper. Ito. Yung ano, prawn cracker. Shrimp crackers. So, yun lang mga kabeshiwa. Yung fridge namin, 4 lang naman. Pero ang